Hello guys, it's us again. I am Shanna. And I am Rachel. And we are the Bantay Girls. Wow! We are the Bantay Girls. Bantaye! So guys, baka nagtataka kayo kung sinong kasama namin. Mas maganda pa sa amin, this is Dave. Hi mga kalansya, mga kasana. Welcome back to my YouTube channel. Okay, sakay ka na lang, go. Okay, sakay ka, ready? Hi mga kalansya, mga kasana. Welcome back sa kanilang YouTube channel. At kung bago lang kayo sa kanilang YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button at bell button para notify ka kayo sa kanilang video na gagawin. At don't forget to subscribe my channel, Lance Dasma, at yan dito po ang link sa description. So weird. So ano nga ulit yung channel mo, Dave? Paulit-ulit, channel. Lance Dasma Official. Tapos, ang gagawin ko ngayon dahil nandito kami, di umano, ay pagagandahin natin si Shanna ng pinakamaganda na po ito. At ang makeup set na gagamitin namin ay from Ma'am Hannah Lumido, na anak ko na Insay na nagmamayari ng House of Balls. Bantaye! So, tignan nyo po maigi ang before. At mamaya tignan nyo na rin ang after. Kaya ano pong hintay nyo, simulan na natin. So ngayon, para sa safety niya, natin, meron ako dito alcohol at mask para sa gamitin ko mamaya. So dito muna talaga. First word, bato. Ano siya na? Okay. Plastic. Plastic? Wala. 5, 4. Barbie girl in a Barbie world. So the plastic. Like the plastic. Oh, sige. Good. Chana 2 points. Shell. Sabi ko daw. Klise. Kaya wala yung mga shell. Sige, tit. What, sir? Tit. No, sir? Tit. To, ano? My toes, my teeth. Oh, very good. Ano nag-lies?
O hindi meron kami kanta. Ano ganun? Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gabot. Ako tali sa association nyo? Yo, Nyara, kamo bala makakilala? Chismosa sa barangay. Susubong, may group chat na kami. Amo na yung amon istorya. Sa Shanna all chismosa, gapuslo lang amon mga sungat. Kabarak lang amon group chat. Ari na. Let's go! Dahon. Oh, very good. Ang tawag na to, G. Down din ang malo. Oh, Down. yeah, de. So weird. Seventy years later. So ito na po ang kanyang final look. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Magandang dilag, bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganito nang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagtatapos. Ano ba ang ginawa mo? Pinaalis. So guys, this is the end of our makeup session with Dame. So Dame, ano nga ba ulit yung channel? My channel is Lance Ledesma Official at panoorin niyo po ang behind the scene ng aking makeup tutorial. So guys, I am Shanna and magkita-kita tayo muli sa susunod na video ng Bantaye! Okay, bye! And we are the Bantaye Girls! Bantaye!